people! Welcome back to my channel. It's your gay Becky. And for today's video ay hindi tayo muna magre-review ng kung ano-ano. Syempre, magme-makeup muna tayo para naman napapakinabangan natin yung mga binibili natin the last few weeks. So, without further ado, let's get started. So first, we're going to use this Vice Cosmetics, yung binili ko na soap Pinay. Hindi na tayo magpa-primer dahil hindi naman tayo maalaga sa ating skin. Charot. Pero hindi tayo magpa-primer dahil wala naman tayong ganon. Huwag na tayo magplastikan dito mga best. So, magba-Vice Cosmetics na tayo. By the way guys, kung may naririnig kayo electric fan, eto yun dahil mainit dito sa Pinas talaga. So, huwag na tayo mag-explain. Bakit ba ako nag-explain sa inyo? Charot. Pero, ayan. Magdiretso foundation na tayo. So, ito nga yung Vice Cosmetics Soap Pinay. So, sinasabi dito na ito ay isang oil control. So, nireview ko to guys and watch nyo na lang sa aking video. Link down below. So, bago nyo panoorin nyo muna to. So, para yumaman tayong lahat. Charot. Hindi ko goal yumaman. Goal, pero hindi naman talaga makakawala yan. Goal natin yumaman. Pero, syempre, kailangan dumaan sa tamang proseso. So, kung may naririnig kayo, ingay. Ayun na naman, as usual, hindi naman talaga mawawala sa channel ko ang pag-iingay ng mga tricycle dahil tayo ay malapit sa kalsada. So, ayan, nakikipaglaban po sa bunganga ko yung tricycle. Ano po? So, tahimik muna tayo. Okay, ayun na yung tricycle. Tumahimik na rin siya. Lumayo na siya. So, kapalan lang natin yung ating foundation dahil matindi-tindi ang ating lighting ngayon. Para, ayan, perfect ang ating face ngayon. So, kailangan lang natin kapalan. Charot, hindi ko makapal yung nilagay ko. Baka sabihin naman, hello, sabi niya kapalan para matanggal yung mga pores. Hindi po ako ganon. Pero, parang ganon naman. So, ayan, maglagay din tayo dito sa ating keme. So, okay na tayo dyan sa ating foundation. So, let's move on. Ala, move on agad. Mahilig din naman mag-move on agad. So, charot. Tara na, humango na tayo sa ating susunod na ilalagay. Ito nga yung ating eyeshadow. Mag-eyeshadow na tayo agad dahil wala na tayong bara-bara lang naman to. So, ito nga ulit yung eyeshadow natin from LA Colors. Ayan, pang mayaman to. Wag kayo. So, I will use this dahil naka-black tayo ngayon. I will use a light one. Ito yung pang ating pang-base. Ito yung ating base. And then, ito yung ipapatong natin. Okay, let's start it. Dito sa video na ito masyado akong madaldal kasi this is my favorite one. I love doing makeup tutorials. So ako nilalagyan ko talaga yung taas para kumapit yung ating eyeshadow dyan later. So, tapos na tayo sa ating base. Tanggalin lang natin kasi may muta tayo. So, ayan. Tapos na tayo sa ating base. Pwede na tayo matulog. Charot. So, after nyan, we will use this one, this dark one. Ayan. Para sa ating crease. Ayan. Manipis lang. Dito natin siya ilalagay sa ating crease. Papasok. Okay, so we're done with our crease and ang ingay na naman! Charot! So, after nyan, maglalagay tayo na ito,
Ito ilalagay natin dito sa taas ng ating crease. Ipapatong natin siya sa nilagay natin sa kanina para bongga na. So, ayan, I'm done with it. And, ibe-blend lang natin siya ng ibe-blend. Dahil blending is the key para magkaroon tayo ng isang magandang look. Ayan, ibe-blend lang natin siya. Then, that's it for our eyeshadow. Siyempre, maglalagay tayo ng konting Shining Shimmering Splendid. Para maglagay tayo ng Shining Shimmering Splendid, maglalagay tayo ng Peke Cosmetics sa ating gitna para dumikit yung ating eyeshadow, ating shining. Ayan, tapos na tayo maglagay ng ating eyeshadow and maglalagay na tayo ng ating Shining Shimmering Splendid. At ang ating ilalagay ay itong one na ito. Ilalagay natin siya bilang Shining Shimmering Splendid sa ating mata para gumanda tayo lalo. So, after nyan guys, i-blend lang natin siya with our one brush. Kasi ma-order pa tayo ng ating brushes. So, after nyan, tapos na tayo sa ating eyeshadow. Tapos na ako dyan. And, so, may nag-commercial na ulit. Alam mo dito sa video na to, hindi talaga nawawala ang mga commercial, di ba? So, ayan, ang ganda ng ating face ngayon. I love it! So, going back, tapos na tayo sa ating eyeshadow. So, pupunta na tayo sa ating kilay dahil kilay is life. So, I have here the triple XL, the double XL blue pencil. So, hindi tayo marunong magkilay. So, ilalagay lang natin siya dito sa ating brush para maayos ang pag-ano natin. So, ayun nga, going back, lalagay natin siya dito para pangkilay niya. Okay guys, so going back, natapos na natin ang ating isang kilay and dito talaga, sinasabi ko talaga sa inyo dito sa video na to, dito sa channel na to, hindi talaga nawawala ang mga nagko-commercial lagi tuwing nagbe-video ako. So going back, nakapaglagay na nga tayo ng ating kilay at black na black. So ako, nilalagay ko siya dito para i-ano na lang natin kasi hindi ako marunong mag-drawing. So susundan na lang natin ang ating kilay. So mag-uumpisa tayo dito sa dulo. Ayan, dito muna tayo sa dulo, tapos papasok na gano'n. So, ayan, pantay lang natin yung ating kilay para hindi naman tayo magbukhang ewan. Ayan, so moving on na naman. Moving on, pumunta na tayo sa ating lips. So, ito muna, maglalagay muna ako ng Peke Cosmetics Lip and Cheek Gel. So, eto, pang lip tint lang natin siya. So, tapos na tayo sa ating lipstick, sa ating lip tint. Naglagay lang tayo ng ating lip tint para pagka nilagay natin yung ating lipstick, eh, kumapal-kapal. So, gagamitin ko nga itong Revlon. This is Revlon. Ayan. Bango, para kalwila. Okay, ayan yung lipstick natin. Pero hindi ko siya nabebetan dahil parang ang katinga sa labi. Fake! Pero lagyan din natin siya nitong Avon in the shade M101 Just Rosy.
Ayan na ang ating lipstick. Ang ganda. Bagay sa ating look. So, mag-blush on lang tayo. Gagamitin natin itong lipstick na to. Ayan, eto na nga. And i-finalize ko lang to. And ipapakita ko na sa inyo ang aking final look. So, ayun na nga guys. Ito na ang ating final look. And naglagay lang tayo ng onting highlighter and something sa ating face para naman bumonggat siya. So, mag-model-model lang tayo para makita nyo na yung detail ng ating face. Hanggang malaman ng katotohanan ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ayan, nagustuhan nyo ba guys? So, thank you guys for watching this vlog and I hope you had fun watching me. So, if you have more comments, suggestions, and everything na kailangan na gusto nyo ipagawa sa akin, i-comment nyo na yan below para naman bongga na. And don't forget to like and subscribe to my channel, Jackie, Becky, and no hate, just love, and bye!